Hello everyone. I just got home from SM. Nag-process kami ng national ID. Kayo ba, nakapag-process na ba kayo? Kung hindi pa kayo nakapag-process, meron po tayong step by step na video kung paano po yung process. So, in this video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-deposit at mag-withdraw ng pera sa Gsave. So, please finish the video. So, open po natin yung Gcash. Meron po akong 350 na pera sa Gcash wallet ko. At kung hindi nyo pa po alam kung saan kayo pwedeng maglagay ng pera sa inyong Gcash wallet, dito po sa cash in ay punta lang po kayo dyan, makikita nyo kung saan kayo pwedeng mag cash in. So ayan, pwedeng over the counter, pwede po din sa mga online banks. Kung meron naman kayong mobile app sa mga bangko ninyo, pwede po kayo doon mag cash in doon sa Gcash wallet ninyo. Para sa ibang partners ay click nyo na yung view all. So ayan, dito makikita nyo yung pagpipilian ninyo. Meron sa mga pawn shop, meron sa mga Robinsons, sa SM, at pwede din sa mga tindahan na nagpapa cash in sila or meron silang Gcash, pwede din po yun. Katulad sa akin, sa mga tindahan lang po ako nagpapa-cash in kasi walang charges. So, yan. So, ngayon magdi-deposit na tayo. Yung Gsave na nakikita nyo, click nyo lang po yan. So, yan. Ito po yung Gsave savings account ko. Yung 34.41, yan po ang interest na nakuha ko for 3 months. Konti lang siya kasi konti lang naman yung inilagay kong savings. Para magpa-deposit, click nyo na yung deposit. Yan. Tapos, halimbawa, maglalagay ako ng 50. And then, click the next. Tapos, ayan. And then, confirm. Ayan. So, ganun lang po. Sobrang dali lang po talaga. Deposit po siya. Yan, mababawasan po yung nasa niya. So, magme-message din naman po sila na nag-deposit po kayo. So, ayan, yung 34 naging 84.41 na siya. So, ngayon, i-withdraw natin. So, click nyo withdraw, tapos 50, and then click the next. Pagkatapos, confirm. Ayan. Tapos, magbibigay po sila ng OTP. So, lagay nyo lang yung OTP. Ayan. Tapos, ayan, nakapag-withdraw na kayo. So, ayan, dyan sa e-wallet, mapupunta yung pera galing sa savings account ninyo. So, saan nga ba pwedeng magamit ang pera dito sa Gcash? Pwede po kayong mag-load dito. Ayan. Click nyo yung buy load. Tapos, enter nyo yung number ninyo. And then, yan. Pwede, marami pong pagpipilian dito kung anong klaseng load yung gusto ninyo. Pwede din naman dito magbayad ng mga bills. Click nyo yung pay bills. Andito yung mga electric utilities, mga water, cable, internet. Pwede na kayo magbayad dito. Hindi na kayo kailangan pang lumabas at pumila pa sa mga remittance or kung saan man kayo nagbabayad. At pwede din mag-bank transfer. So, ito yung mga bangko na pagpipilian kung saan kayo pwedeng mag-transfer ng pera. At kung gusto nyong mag-cash out, click nyo lang po yung show more at sa baba merong cash out, click nyo lang po yan. At ito po yung mga over-the-counter na partner ng Gcash kung saan kayo pwedeng mag-cash out. Konti lang po ito. Hindi katulad ng sa cash in na marami pong pagpipilian. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung interest earned ko. So punta po ulit tayo sa Gsave.
at click nyo po yung transaction history. Yan. So, dito makikita yung history ng pag-withdraw ninyo, deposit, interest earned. So, recently, noong July 1, 2021, meron akong interest na 15 pesos and 77 cents. At meron ding tax interest ng 3 pesos and 15 cents. At para makita ang history since day 1, click nyo lang yung envelope sa taas. Ayan. Tapos, click nyo lang kung anong day nyo gustong makita. So, sa akin is custom. And then, click nyo yung from kung anong month at date gusto nyo makita yung transaction. So, sa akin is January na lang kasi hindi ko alam kung nakalimutan ko kung anong month ako nagsimula hanggang this month. So, ayan. At i-email sa inyo yung transaction history ninyo. Ayan, yung PDF file. Diyan yung makikita lahat ng transaction history ninyo. So, ganun lang po ang pag-deposit at pag-withdraw sa Gsave. Kaya, try nyo na rin po. So, ayun guys, that's all for today's video. And if you find my video informative, please like my video and share it to your families and friends. Thank you for watching. Please subscribe to my channel and click the notification bell for my upcoming video. Thank you for your time and God bless you all. Bye!